morning. Welcome sa panibagong video. Agoy. 15 minutes na lang. Kailangan ko nang umalis. Wala po si Ana dito. Ando natulog sa lolo't lola. Because today, it's Wednesday. Punta silang FT-Link. Kasama din to. But hindi ako makakasama because today is my First working day. first day. I didn't say, I'm not allowed to say that. What? First working day. Talagang sinabi pa ni Ruth kung saan ako nagtatrabaho. Sabi ko, hindi ako pwedeng magsabi. Anyway, first day ko po sa trabaho today. And first time kong magtrabaho ng full day dito sa Netherlands. Na from talaga, 9 to 6 talaga. So, good luck sa aking mga binti. And kung ano talaga guys, good timing. Meron pa ako today. Talagang kagabi nag-decide siyang lumabas. Sabi ko kay Ruth, bakit palaging pag may importanteng ganap, lalabas siya? Saan tayo? Nagbaon po ako. Nabaon ako ng lunch. Tapos may itlog pa ako doon. Add ko siya sa baon ko. Ihatid po ako ni Ruth sa trabaho. Kasi may time siya. Sabi niya, pardi daw ako maglakad. Kasi gusto ko lang maglakad papunta sa work. Kasi nga, hindi naman siya ganyan kalayo. Pag naglakad ako mga between 20 to 25 minutes. Ganun. Gusto ko maglakad kasi para at least makagalaw-galaw tayo ba. Alam nyo naman dito sa Netherlands, lang siya, flat lang siya. So, no need na na tawag dun? Mag-akyat-akyat sa bundok, char. Kain muna po ako. I hope okay po kayong lahat. Breakfast din ang ating daddy driver. Bedrijven. Taxi driver. Taxi driver. Malapit na po ako matapos. Tapos, malaki yung bag na dinala ko today. Yung aking old na, na sling, na Longchamp na sling bag. Na po ito sa akin. 6 years na po ito has been with me for 6 years. So, Yeah? so malaki kasi wala pa po akong nalagay na gamit sa locker. Ang dami pong gamit nito. So, i-transfer ko sila. A few moments later. 8:30 pa lang guys. Pero alis na po kami. This is it, Francine. Don't be too serious, huh? So there. This is the day. Today is the day. Grabe ang lamig. Nederland. Are you excited for me, Wang? I'm excited for you, yeah. He's more excited when I get paid. I have a few days wrong. I'm also excited. Bitap eh. Balik na talaga tayo sa trabaho guys. Tapos, after ng work ko dito, full day, may trabaho pa din ako sa school kasi na-mention ko sa inyo, di ba, na mag-abot ba? Mag-abot. Hindi ko alam kung ano sa Tagalog ang mag-abot. Yung dalawang trabaho ko, mag-abot ba? Magsabay sila for now hanggang end of the month. So, samahan niyo po ako sa aking unang araw sa trabaho pero hindi naman ako pwedeng mag-vlog doon. I-update ko lang kayo ba. Kita-kits po tayo ulit mamaya. Have a nice day, Dudong. You too. Yan, na-drop na po ako ni Ruth. Nasa sentrum na po ako. Naglalakad na po ako papuntang store. Uy. Dito na tayo sa sentrum, guys. Ang tahimik ko. Mag-alas 9 pa lang. Hindi pa open yung mga shops. This is it. Wish me luck. Agoy. Kain. One eternity later. Yan, gabi na.
Diba? Nakasurvive ako, guys. Nakaya ko naman yung first day. 9 to 6 na work. Grabe, ang busy pa today. Ang daming kailangang tandaan. Pero nag-enjoy naman po ako. Ang sabi nung katrabaho ko yun siya. Sabi niya, goed gewerkt daw, sabi niya. Parang good job, ganun. Uwi na po ako. Sila Ruth, pauwi na din. So, kailangan kong na, kasi wala akong ilaw. I'll catch you na lang po sa bahay. Ay, kumusta naman yung pamumukha natin, guys. May pala ako dito. Bahay na po tayo eh. Masakit yung sa reflection ng May mga sulat ako. Ay, ito. Ano to? About to sa... yung kaibigan ko si Sis Fatima, nanganak na po siya 2 weeks ago. And then, I think invitation to eh. Announcement ba na andito na yung baby nila. Ay, ayan oh. Ganito po dito sa Netherlands pag may bagong baby. Yan, syempre lalaki yung kanila. So, ayan. Yan. Oh. Ulo, uy, ko cute! Oh my God! Bel Eva of Stur and Bericht, als je wilt komen kijken. So, ito po, pag nakatanggap tayo ng ganito, announcement po siya ng pagdating ng baby nila. Tapos, pwede na silang bisitahin. Yung tawag niyan is from visita. Yung tawag yata nun. If I said it wrong, i-insert ko na lang yung right word, right Dutch word dito. So, yun, magpo-provide sila ng number, yung address, kung saan sila pwedeng bisitahin. So, yun, mag-message ako sa friend ko, si Sis Fatima. Congratulations, sis! If you're watching, maraming congratulations sa inyo. Ay, ano na yung anak nila, Paris na. Yung, nakita nyo na yung baby niya, yung eldest niya, si Lexi. Ka-age po siya ni Anna. Andito yun sila nung naghanda tayo para sa birthday celebration ko. And ito naman, nakatanggap ako ng sulat galing sa school kasi nga 'di ba nag-notify na ako sa kanila na mag-resign ako. So may official letter na po ako galing sa kanila na natanggap nila yung aking resignation. Hierbij ben ik ontslag per genoemde datum. Voor de administratieve bewerking zullen wij zorg dragen. Wij danken je voor de periode waarin je werkzaam bent geweest voor stichting en op basisschool. Wij wensen je het allerbeste voor de toekomst. So, yan. Official na talaga. Alis na ako sa school. Pero speaking of school, ano na po dito, 6:40. So, pag hinintay ko lang na dumating si Rod, pagkatapos nyan, punta po akong school. Magtatrabaho na naman ako. Sa school kasi, dapat everyday 3 hours. So, punta pa akong school mamaya. 'Di ba? Nagtrabaho tayo ng 9 to 6 ngayon. And then, later on, punta ako ng school. 'Di ba? Pero, hindi naman siya everyday nangyayari kasi hindi naman po ako everyday nagtatrabaho sa store. For now, pa lang ako sa store? Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. And hindi din siya full day, everyday. Today lang na talagang 9 to 6 ako. Saturday din, 9 to 5. And then sa Friday, panghapon ako hanggang gabi. So, yan. Andito na yung anak nila. And then, may natanggap akong parcel galing sa Uniqlo. Siguro, hindi ko na din siya i-unbox. Ano lang po to in-order ko. I ordered 2 nights ago. Yung mga, yung ganito ba, yung undershirt ko na heat tech from Uniqlo and also for Anna. Nag-order din ako ng mga leggings for Anna. So, dalhin ko sila sa taas. Kasi, normally, pag may mga orders ako, ayaw ko nakikita nila na may mga parcel ako. Hindi naman, wala naman problema sa kanila. Ako lang talaga, nahihiya po ako. So, normally, pag may delivery ako, diretso ko silang nilalagay doon sa kwarto ko or sa extra room. Tapusin ko na lang po yung video to kasi pagdating po nila Ruth tsaka ng aking in-laws tsaka ni Anna, for sure, Anna will be really tired. So, diretso sa bed. Ako din, mapapahinga ng konti, kakain. Tapos, hatid na po ako ni Ruth
sa school. Si Ana, pag natulog si Ana, kasi andito pa yung in-laws ko, babantayan po muna nila kasi hindi naman namin pwedeng iwan si Ana na pagpunta ko ng trabaho kasi sasamahan ako doon ni Mister. So I think, so yung in-laws ko dito muna sa bahay hanggang dumating or matapos ako ng work. Hindi ko na lang din i-continue yung vlog na ito tomorrow. I was thinking na parang sumpayan. I-connect ko yung video to your vlog, ang vlog tomorrow. But I think wag na lang po, mag-vlog na lang ulit ako bukas ng iba pag nakapag-vlog. Masaya naman po yung first day ko. Nakakapagod lang kasi you have to walk around the whole time and back and forth. Talagang sa front ng store hanggang sa back kasi andun yung parang yung room ng staff. Doon kami nagbe-break. Super helpful po nung aking kolega o yung aking colleague na yung task niya today is to just help me around or explain things, start to explain things kung paano itupiin yung mga gamit, yung mga damit, yung ganun para ibalik or yung pag-arrange ng mga products. So yun, helpful, very helpful today. And then na ini-encourage niya ako ba na na magsabi ka lang, ini-encourage niya ako na oh, you're doing it well, yung ganun ba. So happy po ako and very understanding din sila na hindi talaga perfect yung Dutch ko. So sabi na walang problema, magtanong ka lang kung ano. Tapos yung yung pinaka-struggle ko of course is the language, and also pag nilalapitan ako ng customers na nagtatanong about sa product. For example, today sabi niya, wala na ba kayo nung yung parang happy socks daw, yung parang fun socks ba? Tapos, hindi ko naman alam na may ganun pala. So, sabi ko, tanong ko muna sa sa tawag dito sa katrabaho ko. Tapos, hindi naman din nagrereklamo yung mga customers. Sinasamahan nila ako doon sa ibang corner ng store para kausapin yung yung kolega. Tapos, kasi may pin po ako dito na bagong worker ako. So, para makita ng staff pa, para hindi ako madaliin daw. Yun. Tapos, may mga iba pa na lumapit sa akin about na mga customers na tatanong sa products. Pero okay naman. So far, today, positive naman po. Medyo nangangapa pa lang talaga ako kasi nga, 'di ba, first day natin today. Ang daming, yung hindi ko naisip na ang dami pala nilang produkto doon. I was thinking na na mga damit lang yung produkto nila. Tapos yung mga pangbahay na ibang gamit, yung pang decoration. Grabe, ang dami pala nilang produkto. Na-realize ko kanina, oh my God, ang dami pala. Wala po akong prior experience sa pagtatrabaho sa stores. So, po siya, exciting siya at the same time nakakakaba kasi nga may challenging din yung language part kasi nga 'di ba everybody speaks Dutch, nobody speaks English sa work, even yung colleagues ko. So talagang nagtatanong ako pag hindi ko maintindihan what do you mean in Dutch, no? What bedoel je, what do you mean, or ik snap het niet. Pag sinasabi ko na ik snap het niet or ik weet het niet, ganun. Parang hindi ko naintindihan or hindi ko alam yung ganun ba. Okay naman po. Yung one thing na learn ko sa Dutch na culture, you have to be very honest. If hindi mo naintindihan, hindi mo alam, kung may tanong ka, diretso kang magtatanong. Ganun. Para klaro ba, everything should be clear. Yun yung gusto nila. So yun, positive naman po yung aking first day. Excited po akong i-share kay Mr. yung aking experience today kasi may mga kakilala po kaming binisita talaga ako doon. Yung katrabaho ni Mr. pumunta doon, yung close friend ng family, nagpunta doon para i-check daw niya yung first day ko kung anong ginagawa ko doon. Ang cute. So yun, masaya naman po yung aking first day. Pasensya na po at yung vlog natin is talagang walang masyadong ganap. Gusto ko lang talagang i-share and isama kayo sa first day ko sa work. Although wala naman po akong video talaga sa work. Pasensya na po, I don't think I can really vlog sa work kasi hindi po talaga siya pwede as far as I know. So yun, nag-video lang ako kanina nung lunch ko pero hindi ko pwedeng i-video yung paligid. So yun. A few moments later. Shower or not? No, she's too tired. I'll do it in the morning. Dito na sila Ruth, guys. May siya,
Pa-take out si Ruth. May pagkain tayo. May KFC tayo. Chicken. Ayan. Burger. Burger. Fries na. Hindi na alam kung anong burger. And then, yan, may burger. Pero nag-init na ako ng rice tsaka yung pork belly na stir fry. Kasi mayroon ako sa fridge. Kainin ko na lang to kasi sayang din. Kung anong leftover dito, kainin ko na lang din bukas. I think I'll put it in the air fryer ba? Oh, you can. Did you have a nice day? Did you have a nice day? It was really nice. Was it busy in Efteling? No, it was really quiet. I went with Opa into Baron. It was only... Did you go to the new attraction? Yeah. And? It was boring. It's not Nee? fashion, It's too expensive and then it's not good. Yeah, it's not bad, but everybody said, oh, nee. But it was not busy, nee. Anna showed a new show. She went with Oma for a while. New show for kids. Yeah, they have on the square with singing and with the Pardijn. And they did a new show with the Pops. And at the end, at 5:15 was the water show. They renewed it. No, it's really nice. With Want is out donker on yeah, 5 and then uur. you see lights, and even on the water do lights like that. It's really nicer than before. Anna really liked it too. Maar de show was mooi, Anna. Was mooi toch? Pagod na pagod yung anak ko, guys. Ja, de Ana, Vink. say bye-bye! Pagod yung anak ko, guys. Uso mo. Ja, de Vink. With, you can stand on the push and then... Mag mama ook mee? Ja. Oh, ik heb jou heel veel gemist vandaag. Ja, mama ook, hè? Ja, mama miss you a lot today. Heb je ook mama gemist? Ja? Diba? Same pa din yung... Akala niya nagpipicture kami, na-miss niya daw ako. Ayun, ang photo. Maraming salamat po sa panonood and kita-kita na naman po tayo sa susunod na video. Maraming salamat. Kita-kita. Duy, mush mush babush.